Gwapa rin mo, ma'am. Gilis dala ka. Pati mo sa ka. Ay, sa wakas, may nag-inquire na dito sa bahay ko. Tama na to, ibenta ko na lang to para makamove on na rin ako. Kundi lang ng babae yung asawa ko. Hindi ko siguro to maibibenta. Sayang naman. Ay, sa tinagal-tagal ng plano ng bahay na to, mabubuo na sana kaso nagloko pa. Ngayon natuluyan na ibenta. Sana bilhin na to nung nag-inquire sa akin kanina. Anong oras kaya yung pupunta? Excited ko palit ko palaya. Tino kita na ang Facebook ya. Ang post. May ito kay ato play kuwang. Masabot-sabot po ko ng presyo ko no. Kini. Makabalay na gistino yun. Atong play kuwang ato. Kamay regas to. Ay, ayan na siguro yung buyer. Ay, salamat, dumating na. Hi, ma'am. Amo ning balaya, ma'am? Oo, sir, ito yung nakapost sa Facebook. Ikaw pala, sir, yung nag-inquire? Oh, ako, ma'am. Mo ning balaya niya, ma'am? Oo, ito yung nakapost sa Facebook. Hidako kayo eh. Laki to, malalaki yung poste. Oh, Limang bintana, sir. oh, pwede ka butangan og kaning tulog ka kwarto. Tulo. Oh, Saka maraming pintuan. Oh, good Entrance, exit. overlooking siya ba niya? Bugnaw kay ring napita ang hangin ba? Ano sa tingin mo, sir? Pwede kayo, ma'am. Pwede kini. O, diba? Pwede kayo. Gusto ko ning balaya. Saka malawak pa dito, sir, sa harap. Saka sa likod, malawak pa lupa niyan. Oh, sus. Sakto kayo. Mo ning pangita na ko klase nga balay. Sakto na. Oh, ano imo mong gibaligya ni ma'am? Sayang nga gud ani. Kasi, sir, ba na ako nag-abroad. Ah, bro day banan mo day. Oo. Oh, Tapos, nakakita ng puti, mabalahibo. ya, Pinagpalit ako. pastilan. Gibuagan ay kasimbahan na ma'am. Oo. Ay, kabuang to hana. Uy, ayaw gud. May pwede ibaligya mo, ma'am. Kaya baligya ko na lang para makamove on na ako. Hindi ko na makita tong bahay. Ay, mawag yun. Makalimutan ko siya. Ano, okay na. Ay, problema mo akong palit ani. May problema ni. Tama pa siya ako, sir. Single lang day pwede karon day, ma'am. Siyempre, kaya nga. Single na. Ah, single ka. Pareha rita. Kalau ako single na po guro. Tulong ka tuig ko nga byudo. Abiyudo ka na rin. Oo. Ang ganda ka na pa ng bahay. Ay, mao gani na ma'am kay ako po gusto sa ko nga maglain jud sa ko mua ba. Ay, naso kay ipon-ipon ko sa gidikanan mo maglain jud ko. Kita ko ka ng partner ba. Oo, tama yun. Ya, pila mo fixed presyo ni mo ani ma'am. Mababa na, 600K. Ah, 600k. 600K? Uy. Baba na yun, sir. Ay, okay ra, okay ra. Sa lawak nito, oh. Pero ani lang ma'am. Ani ha. Ay, nakalain ma'am ha. Naalala ko suggestion ba. Total, single na karon. Single na ka. Ako single po ko. Ay, kag kaning magkolaborasyon lang ta ma'am. Ano? O, kulab-kulab lang ta ba? Ay, kag mag-asawa lang ta. Duha ma'am. Di pa masaya akong 600,000. What? Ay, gago. Oo, sa kami nung ma'am. Ako lang imong panahon. Ikaw ako asawa. Magbinyo ta. Once ikaw yung bibenta ko para makamove on ako, mag-alis ako dito. Ay, mas maayo mo dyan makabubong dyan ka kung ako lang mo tanaw. Para na ako, ma'am. Sayang mo sa tinibo. Eh, kapwapa rin mo, ma'am. Gilis dala ka. Pati mo sa ka. Ay, pustilan. Pakipot na. Nakagusto mo din ako. Ay, ma'am. Ay, Gusto ko talaga dito. Binibenta ko to para hindi magpanyakin, oh.